Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng simpleng Barrio Fiesta Veggie Bilao na may tatlong klaseng sausawan. So, ito po ang ating mga ingredients. Talbos ng kamote, talong, sigarilyas, ampalaya, at ang sausawan po natin na bagoong alamang, bagoong isda na iluluto po natin, at meron din po tayong toyo mansi. Ilalagay ko po ang full details at complete list ng ating mga ingredients sa description box, at mag-start na po tayong magluto.
po mga kasimple ang ating simpleng Barrio Fiesta Veggies Pilao. Ayan. Kita naman yan. Kapag ganito po ang ulam, panigurado, mapapasabak ka sa kainan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.